ngiting nag-aabang sa tapat ng bakery si Nicolas o mas kilala bilang Kulas. Nakatitig siya sa kanyang nililigawan na si Marie. Habang naglalagay ito ng tirang tinapay sa isang paper bag na kanyang iuuwi para sa kanyang lola. Hoy Kulas, inaabangan mo na naman si Marie. Kahit na alam mong wala kang pag-asa sa kanya. Biro ng isang matandang dumaan. Meron yan nung, Sadyang ayaw lang ni Marie na ipangalandakan kung gano'n niya ako kamahal. Kaya hindi niya pa ako sinasagot. Hindi naman nakatakas sa pandinig ng papalabas na si Marie ang sinabi ni Nicolas. Binato niya ng paper bag ang lalaki. Dahil sa na si Kulas sa ganoong gawain ni Marie, nasalo niya agad ang paper bag. Hoy Kulas, tigil tigilan mo yung pangangarap mo na gising ah. Saan mo naman nakuha yung sinasabi mo? Mataray na tanong ni Marie. Honest lang naman ako mahal. Malambing? ngunit malokong sagot ng binata. Ang tanging mahalang na alam ko, yung bilihin sa palengke. Samaan mo ako sa palengke at bibili ako ng pangtorta torta mamay gabi. Sumakay na sa tricycle si Marie, ngunit bago pa ito umandar, nilingon siya ni Kulas. Ayaw mo sa itlog at talong ko? Nag-init ang magkabilang tenga ni Marie dahil sa sinabi ng lalaki. Inabot niya ang buhok ni Kulas at sa kahinila. Aray ko sugar pie, ni punch! Sigaw ng lalaki bago siya bitawan ni Marie. Ang laswa ng bunganga mo. Sa mo na ako kaya mga ganyan kakapalan na mukha ha? May itlog at talong ako sa bahay. Ayaw mo ba, ba nun? At saka ano bang nasa isip mo? Ngumisi si Kulas. Ikaw ha? Pinagnanasaan mo ako no? Sinamaan ang tingin ni Marie ang binata. Huwag kang asumero Kulas, mangilabot ka nga. Tumawa lamang ang lalaki at sa hinatid sa palengke ang dalaga. Iniwan niya ang tricycle niya upang samahang mamalengke si Marie. Kagaya na nakasanayan niya, siya na ang nagbibitbit ng mga gamit ng dalaga. Marie, naaalala mo pa ba nung nahihiya ka pang ipabitbit sa akin ng mga gamit mo? Oo. At sana nga, hindi ako nahiya kung alam ko lang na ikaw palang walang hiya sa ating dalawa. At least, kaya kong ipangalandakan sa mundo na mahal na mahal kita. Umirap sa hangin si Marie dahil sa kakorniha ni Kulas. Kung saan saan pa sila nakarating para lang mahanap kung ano ang gusto niyang bilhin na itsura ng talong. Nilingon ng dalaga si Kulas na humihikab. Sa itsura nito'y mukhang pagod na pagod na ito pero wala man lang ni isang reklamo mula rito. Kung gusto mong mauna pwede naman, baka pagod ka na. Imbis na magpasalamat si Kulas dahil halatang nag-aalala sa kanyang dalaga, ay umispid pa siya. Huwag mo ako masyadong alalahanin. Mahal kong baby girl. Lumalakas ako basta kasama kita. Nangilabot ang buong katawan ni Marie nang marinig yun. Palihim niyang kinurot ang lalaki kaya napasigaw ito. Ang iilang tao na kasabay nila sa palengke ay napatingin din sa kanila. Ang ingay mo. Ikaw kasi, ba't mo ako kinurot? Bumaling ang tingin ni Kula sa mga taong nakatingin sa kanila. At sa kangumiti, Pasensya na po kayo, mukhang excited lang ang misis kung makauwi kami. Heh? Sigaw ni Marie, nakakabili lang ng kailangan niya. Kilala na ng mga tao ang dalawa kaya puro pang aasar lang ang natanggap nila. naunang unang naglakad si Marie dahil sa sobrang inis sa lalaki. Padabog itong sumakay sa tricycle ni Kulas. Nang magsasalita na sana ang lalaki, agad siyang dinuro ni Marie. Sige, subukan mong magsalita. At hindi na ako magpapatid sa ibukas. Itinaas naman ni Kulas ang kamay niya na parang sumusuko. Ito na. Tatahimik na po kapitana. Umirap lamang si Marie. Hindi na talaga nauubusan nang itatawag sa kanya ang lalaki. Madilim na na makarating ang dalawa sa bahay ng dalaga. Naghihintay sa labas ang lola niya. O Kulas, ikaw na naman ang naghatid sa apo ko. Bati ng matanda nang makita si Kulas na bitbit ng mga pinamili ni Marie. O nga po Lola, kailan ko naman kaya maiuwi yan sa bahay ko? Hinampas ni Marie ang likod niya. Hoy tumigil ka nga, Lola ko na yan oh. Lola natin, umuwi ka na Kulas! Nagulat naman maging sa bigla ang pasigaw ni Marie. Ay iha, ano ba yan? May bala ka bang bigyan ako ng sakit sa puso? Kulas, gabi na. Umuwi ka na rin. Ito na nga, uuwi na. Babay lalabs! Ngumuso pa ang lalaki kay Marie na siyang ikinainis ng dalaga. Pagkatapos nun, ay umalis na nga rin si Kulas. Natatawa ang lola ni Marie habang naglalakad sila papasok. Si Kulas, magdadalawang taon na rin naliligaw sa iyo, Apo. Wala ka bang balak sagutin yung batang yon? Mukhang mabait naman at gwapo pa, masipag din. Hindi rin maitatanggi ni Marie na naging malaki na rin ang parte ni Kulas sa kanyang buhay. Araw-araw siyang hinahatid sundo ng lalaki sa nakalipas na mga taon. Pakiramdam din ni Marie ay hindi makukumpleto ang araw niya kung hindi niya nakikita ang lalaki. Kahit wala pa sila ibang ginagawa kundi magbangayan. Pero hindi pa yon ang tinututukan ni Marie sa ngayon. Matanda na ang kanyang lola. Natanging nagpalaki sa kanya. At hanggat maaari ay sa matanda muna ang buong atensyon niya. Isa ninyo sa mga dahilan kung bakit hindi niya magawang masagot si Kulas kahit na ang totoo ay matagal na rin nahuhulog ang loob niya sa binata. Hayaan niyo muna siya, Lola. Baka makahanap din niya na sigit sa akin. Tungkol pa rin ba to sa ayaw mong pag-iwan sa akin? Tanong ng matanda sa kanya. Matagal nang alam ng Lola ni Marie na kaya walang nagiging nobyo ang kanyang apo ay dahil na rin sa pag-aalaga sa kanya ni Marie. Lola, kayo po kasi ang priority ko. Hinaplos ng matanda ang braso niya. Apo, alam kong gusto mo lang na maging maginhawa ang buhay ko habang magkasama tayo. Pero sana, hindi mo nililimitahan ang sarili mo sa mga taong gusto ka rin maging parte ng buhay mo. Paano na lang kung mawala ako at nagkataong nagsawa na rin sa iyo ang batang yon? Marie, ikaw ang kawawa sa huli. Bakit may ba yung agad ang iniisip mo, Lola? Eh ang lakas takas mo pa, tapos iniisip mo agad na mawawala ka. Ngumiti ang matanda. Apo, sa ayaw at sa gusto mo, tumatanda na ako. Konti na lang ang panahon na meron ako. Kaya nga ngayon pa lang, ay maghanap ka na ng makakasama mo. Kung ako ang mamimili para sa'yo, Iha, si Kulas ang pipiliin ko para sa'yo, ayaw mo ba sa kanya? Napabuntong hininga si Marie, habang hinuhugasan ng talong. Hindi naman ho sa ayaw ko sa kanya, Lola. Hindi ko rin naman maitatanggi na napalapit na yung loob ko sa tao. Hindi ka ba natatakot na baka magsawa siya sa'yo? Umiling si Marie. Hindi naman siguro, Lola. Kailangan ko pa ng konting oras para sa sarili ko. Sana naman ay makaya niya magtiis kahit na palagi ko siyang sinusungitan. Napabuntong hininga na lang din na matanda dahil sa katigasan ng ulo ng kanyang apo. Manghihinayang siyang panigurado kung sakaling mawala ang nararamdaman ng binata. Matapos magluto ni Marie, hinanda niya ang makakain ng kanyang lola. Gusto pa sana na matanda na siyang maglinis. Pero mapilit talaga si Marie pagdating sa mga bagay na nakakapagpapagod sa kanyang lola. Kinabukasan, maaga na namang nagising si Marie. Kailangan kasi ay maaga rin siya sa bakery upang makatulong siya sa among nagbe-bake. Nadagdagan kasi ang sweldo niya kapag palagi siyang maaga sa trabaho. Hindi pa man nakakaligo ang dalaga, nakaabang na sa labas ng bahay niya si Kulas, lulan ng tricycle nito. Malaking malaki ang ngisi ng lalaki nang makita si Marie na lumabas ng kanilang bahay na may nakasampay na tuwalya sa balikat. Good morning, Marie. Bati ni Kulas. Ang aga pa masyado para inisin mo ko ah. Tumigil ka kakangisi mo dyan. Ay kung gano'n, magkabaliktad pala tayo. Ako kasi, buong buo na ang araw ko na makita ka. Umirap sa hangin si Marie. Hindi niya alam kung saan kumukuha si Kulas ng enerhiyang mang asar Ngayong halos hindi pa sumisikat ang araw. Iniwan niya ang lalaki doon at saka nagtungo sa loob ng bahay upang maligo. Paglabas niya, nasa loob ng tricycle si Kulas at nakatulog. Nakatalokbong gamit ang pirasong bimpo. Mahinang tinapik ni Maria ang balikat upang gisingin ang binata. Ayaw din kasing biglain ni Maria katawan ng lalaki, lalo na't alam niyang delikado kung sakaling magising ito ng biglaan. Kulas! Gising! Mahinang sambit ni Marie bago unti-unting nagmulat ng mga mata si Kulas. O, oh, ka na pala? Kanina ka pa? Umiling si Marie. Kung gusto mo, umuwi ka muna para matulog. Hindi mo naman kailangan pumunta dito ng maaga para lang ihatid ako. Kaya ko naman pumunta sa sakayan. Tumayo habang umiiling si Kulas. Mas gusto kong ako ang nag-ahatid sa'yo. Sa ganong paraan, mas nasisiguro kong ligtas kang nakakarating sa pupuntahan mo. Eh, Kulas, ang lapit lang ng bakery. At bukod doon, ilang taon mo na rin ako hinahatid sundo. Hindi naman ako magtatampo sa isang araw na hindi ka ang sa akin, no? Bumosangot si Kulas at saka humalukip-kip. Magsiselos ako kapag sumakay ka sa ibang tricycle. Magtatampo rin ako tapos di kita papansinin. Parang batang saad niya sa dalaga. Sa isang iglap ay nawala ang pag-aalala sa katawan ni Marie at napalitan ng inis. Iniisip niya kung bakit pa nga ba siya umaasang makakakuha ng matinong sagot mula sa lalaki. Gayong wala itong alam na ibang gawin kundi ang kalokohan. Minsan nga, naiisip ni Marie kung seryoso ba ang panliligaw ng lalaki sa kanya. Pero hindi naman siguro tatagal ng dalawang taon ang panliligaw ni Kulas kung hindi ito seryoso sa kanya. Umalis ka na nga dyan, ihatid mo na ako ang dami mong arte. Eh. Numisi ng pagkalaki-laki si Kulas. Oo nga pala, ang lakas kasi ng pasada ko noong nakaraang araw at kahapon. Baka gusto mong lumabas sa linggo pagkatapos magsimba. Busy ako kulas. Kukain lang naman tayo sa labas eh. Kesa makita ko yung nakakapangilabot na mukha mo, uuwi na lang ako kay Lola. Pero hindi totoong pangit si Kulas. Sa katunayan nga, ay isa siya sa mga pinakagwapong nakilala ni Marie sa bayan nila. Hindi siya katulad ng ibang tricycle driver na halos mga may sigarilyo na o kaya amoy araw halata sa lalaki na malinis sa katawan at alagang-alaga ang sarili nito. Sus, ang dami mo naman palusot. E di isama natin si Lola mo. Date pa ba yon? kung may iba tayong kasama? May sinabi ba akong date? Ikaw ah! Ikaw ah. Ikaw ah. Assuming ka na! Hindi na pinatulan ni Marie ang sinabi ng binata at sumakay na lang ng tricycle. Hinatid siya nito kung saan naging tampulan na naman sila ng tukso ng mga kasamahan niya sa trabaho. Mari, maya na lang yung date natin ah. Sigaw ni Kulas bago umalis. Ngumuso pa talaga. Akala mo naman hahalikan ko. Sus, kung sinagot mo na, eh di tapos na ang laban. Hindi mo lang alam, Mari. Maraming nagkakagusto kay Kulas. Ang swerte mo nga at nasa iyo lang atensyon yan. Karamihan sa mga lalaki, madaling maakit. Malay mo, biglang magkagusto sa iba si Kulas at iwang ka sa ere. Hindi na bago kay Mari ang kanyang naririnig. Marami na rin na nagpupumilit sa kanyang sagutin na si Kulas. Dahil matagal na itong nanliligaw, pero wala pa sa isip ng dalaga ang pumasok sa isang relasyon. At nire-respeto yun ni Kulas. Nagsuot ng apron si Marie. Habang pinapakinggan na pag-uusap ng mga kasama niya tungkol kay Kulas. Wala pang limang minuto, mula na magsimula siya magtrabaho, nagring ang kanyang cellphone. Nangungulit na naman ng text ang binata. Hindi nagreply si Marie. Sa katunayan nga itinabi niya ang cellphone para hindi siya maistorbo ni Kulas. Nang dumating ang oras ng kainan, nakaabang na si Kulas sa labas. Marili ka na, di tayo! Pang-aasar ng lalaki. Ako, Kulas, tigil-tigilan mo ko ha? Inis na sambit ni Marie, pero sumama pa rin sa lalaki. Dinala siya ni Kulas sa isang karinderiya sa palengke. Anong gusto mong ulam? Kahit ano na lang. Nag-order si Kulas sa kaumupo sa tapat ng dalaga. Pumwesto kasi sila sa parating pandalawahan lang ang upuan. Pagkaraan na ilang minuto ay sinerve na rin ang pagkain nila. May isang order ng gulay at dalawang karne. Ba't ang dami? Dalawa lang naman tayo. Sabi mo kasi ako nang bahala. Hindi ko naman alam kung alin ang gusto mo. Kaya binili ko na lang yung mga madalas mong orderin. Ang yaman mo naman. Ay, kapag mayaman ba ako, mas malaki ang chance ang sagutin mo ko? Umismid naman si Marie. Mukha ba ako mukhang pera? Alam mo ba na sa Espanyol, ang ibig sabihin ng corazon ay puso? Tinatanong kita, mukha ba pera? Mukha kasing ikaw yung babaeng nasa puso ko. Shhh, walang kwenta kausap. Kamukha mo si kurason, yung nasa 500. Sinamaan lang ni Marie ng tingin ng binatang humagalpak naman ng tawa. Hindi pa rin maintindihan ni Marie kung saan ba nakukuha ng lalaki ang mga banat niyang Minsan ay eh, hindi naman nakakatawa. Mabulunan ka sana. Pero totoo nga, Marie. Mas malaki ba ang chance ang sagutin mo ako kung mayaman ako? Umiling naman ang babae. Mahihiya lang ako sa no? Pero bakit? Ako pa rin naman si Kulas kung sakali. Kukulitin pa rin naman kita araw-araw. Ah, kung ganun din lang naman pala, wala rin magbabago. Hindi pa rin kita sasagutin. Ang harsh? Ang harsh? Saad Ad Nicolas at sa kasina po ang dibdib. Wala kang awa? Tumigil ka na nga, Kulas. Kumain na tayo at babalik pa ako sa bakery mamaya. Nagkibit-balikat na lang si Kulas dahil maging siya ay gutom na rin. Sa isip niya, kailangan niyang kumain para may enerhiya siyang asarin na naman si Marie. Pagkatapos nilang kumain, inihatid na pabalik ni Kulas ang dalaga sa bakery. Pero imbis na bumalik siya o pamamasada, umuwi ito sa tinutuluyan niyang bahay. Lingid sa kaalaman ni Marie, ang kanyang masugid na maliligaw ay isang tagapagmana. Lumaki sa piling ng kanyang lolo si Kulas na tiga probinsya, kaya naman maalam ang lalaki pagdating sa mga bagay na nangyayari sa kanila. Bumisita lamang si Kulas sa kanyang kaibigan na makilala niya ang dalaga at mahulog ang loob niya dito. Pinili lamang ni Kulas na magpanggap na mahirap upang mas mapadali ang pagkakalapit niya sa dalaga. Wala na rin kasi siyang maisip na paraan kung paano mapapalapit dito hindi na rin niya maitago sa mga magulang ang dahilan ng paglipat niya sa probinsya. Lalo na sa kagaya nitong maliit lamang nanayon. Alam na alam ng mga magulang ni Kulas ang tungkol kay Marie kahit na hindi pa man nila nahikita ang dalaga. Pagdating ni Kulas sa kanilang bahay, kaagad niyang kinuha ang cellphone niya at dinaya lang numero ng kanyang ina. Hello, Nicolas. Mabuti naman at napatawag ka. Masiglang bati ng kanyang ina sa kanya. Hi mommy, how are you? Pasensya na, medyo nalita ako ng tawag. Marie and I went out to eat. Oh? May development na ba sa relasyon niyo? Tanong ng ina, nahalata sa boses ang pagkatuwa. Naiiling si Kulas kahit ang totoo, kinikilig din siya sa sinabi ng ina. Sa dalawang taon niyang paniligaw, madalas na tumanggi si Marie tuwing inaaya niya itong kumain sa labas. Natutuwa lamang si Kulas dahil unti-unti na rin lumalambot si Marie sa kanya. Kahit na parang maila pa rin, sa paningin ng ibang tao, alam na Nicolas ang estilo ng dalaga. Memoryado niya ang ekspresyon at bawat galaw nito. Kaya kahit palaging tinatanggi ni Marie na gusto niya ang binata, taliwas iyon sa sinasabi ng galaw niya. Sana nga mami, medyo gusto ko na rin umuwi dyan. Saad ni Kulas bilang sagot sa naunang tanong ng ina. Well, you can always come back here. Hindi naman sobrang layo na agwat natin anak. I know, mommy, pero I promised myself na hindi ako basta-basta uuwi. Sa susunod na uwi ko dyan, mahal na ako ni Marie at ipapakilala ko na siya sa inyo. Narinig niya ang mahinang pagtawa ng kanyang ina. You are so much like your dad, keeping promises and all. Kumusta na pala si daddy? Well, he's doing good. Busy sa work, anak. Hindi naman kayo napapabayaan, mommy. Parang hindi mo kilala ang daddy mo, anak. Kahit gaano yun ka busy, he will always make time for me. Don't worry too much. O nga pala, your sister called earlier. uwi na raw siya galing New York. Kailan daw ma? Second week daw next month. Si Nika, ang nakababatang kapatid ni Kulas na matagal nang nakatira sa ibang bansa, ang tinutukoy ng ina ni Kulas. Baka naman hindi siya magtatagal dito. Eh hindi rin kami magkikita kapag gano'n. Narinig ni Kulas ang pagbuntong hininga ng matanda she'll be staying here for three months. Yung unang buwan, she will be having a tour around the country. Ang sabi pa niya, miss na miss ka na raw niya. Kaya baka sumunod siya dyan at magbakasyon din. For the remaining weeks, she will be staying here with me at home. Napatangutang mo si Kulas. Matagal na rin kasi magbuhat nang makita sila ng kapatid niya. Alam din ni Nika ang tungkol sa paniligaw ni Kulas kay Marie. Gusto niya naman kaya manatili dito ma'am. I mean, life here is not the most ideal, especially not for Nika. Let your little sister try to experience new things, Nick. Bumuntong hininga siya. Okay, I miss her anyway. Just tell me kung kailan siya pupunta dito para masundo ko siya. Of course, anak, I will. May gagawin ka pa ba? Umiling si Nick na parang nakikita siya ng ina. Wala na, mom. Pero kailangan ko na bumalik sa pamamasada. Baka magtaka ang mga tao na palagi ako may pera. Narinig ni Kulas ang mahinang pagtawa ng ina. Your investments are growing, but we will discuss that for some other time. For now, sige anak, bumalik ka muna sa pagtatrabaho mo dyan. Pinatay na ni Kulas ang kanyang cellphone at saka binalik ito sa pagkakatago. Bumalik siya sa paradahan para mag-abang ng mga pasahero. Naging normal naman ang kanyang pamamasada. Naging malakas ito nang magsiuwian ng mga estudyante ng pangumaga at papasok naman ang mga panghapon. Pagkatapos ng pamamasada, dumiretso si Kula sa tapat ng bakery na pinagtatrabahuhan ni Marie. Kagaya na pang araw-araw na nangyayari, marami rin tao ang nasa bakery ng mga oras na yon. Natutuwa si Kula sa pasulyap-sulyap niya kay Marie. Hindi naman nakatakas sa paningin ni Marie ang pagtambay ni Kula sa labas. Nakita niya itong nakangiti habang pinapanood siya at lihim ding napangiti si Marie nang makita niya ang lalaki. Nang humupa ang dami ng tao, Sigurado na si Marie na hindi dadami ang tao kaya kumuha siya ng ilang piraso ng tinapay at sa kadalawang soft drinks at sa kalumabas. Kaagad namang umayos na upo si Kulas na makita ang dalaga. Oh, ba't nang aga mo umalis? Tanong ng binata sa kanya. Tapos na ba ang trabaho mo? Umiling siya rito. Mamaya pa naman kami magsasara pero kaya naman na nila yun. Kain muna tayo. Knox, bait mo yata. Umirap sa hangin si Marie. Kaka ka kasing kawawa rito kaya sinamahan kita. Baka isipin ng mga tao na ang lupit-lupit ko sa'yo kahit hindi naman totoo. Huwag mong pakialaman ang sasabihin nila, Marie. Ano naman kung isipin nilang malupit ka? Ang mahalaga, alam nating pareho na patay na patay ka talaga sa akin sa totoo lang. Papansin ka din, no? Baka ikaw ang patay na patay sa akin. At di ko tinatanggi yun. O nga pala, Kulas. Sa Sabado, hindi ako papasok. Birthday kasi ni Lola, kaya doon lang ako sa bahay. Pero mamamalengke pa rin ako ng bandang alas tres. Ayos lang ba sa'yo na ganong oras mo nalang ako sunduin? Tumango si Kulas. Kung ganon, ibibili ko pala dapat na regalo si Lola. Mabilis namang umiling si Marie. Hindi na kailangan yan, pero iniimbitahan kita ha. Panggabi yun. At kung maaari lang, huwag ka na sana magsama ng ibang tao. Dahil maliit na handaan lang naman yun. Kung tutuusin nga ay kami dalawa ni Lola dapat. Bakit mo ako inaaya kung ganon? nakangising tanong ng lalaki. Dahil nga si Lola na rin mismo ang nagsabi, kung ako lang, kahit hindi ko makita yung pagbumukha mo sa araw na yun, ayos lang. Pero hindi ko rin naman magawang tanggihan ng Lola. Kaya kahit labag sa loob ko, sige, sumama ka na lang. Kunwari na lang, naniniwala ako sa sinasabi mo, no? Alam nating pareho na. Hindi na naituloy ni Kulas ang sasabihin dahil sinungalgala na siya ni Marin tinapay sa bibig. Kung ano magpapatahimik sa'yo, yun ang gawin mo. Huwag mo ko idamay sa pagiging ilusyonada mo, kulas ha? Hindi na sumagot ang binata. Nakangiti siya habang pinapanood ang pagkain ni Marie. Kahit na pinakasimpleng gawain para kay Marie, gandang-ganda pa rin si Kulas sa dalaga. Teka lang, maaga kaming uuwi ngayon. Hintayin mo ako sa ha? Tutulong ako sa paglilinis. Saka tayo uuwi. Uuwi tayo? Tanong ni Kulas na binigyan naman ng kahulugan ng sinabi ng dalaga. Uuwi ka sa bahay ko? Kulas isa. Napakawalang kwenta na talaga na pumapasok sa isip mo. Kapag ako na inis sa'yo, sa ibang... Oo na, sa ibang tricycle ka na naman sasakay. Natawa na lang si Marie nang umalis siya dahil sa naging reaksyon ng lalaki. Alam na alam ni Marie ang kahinaan ni Kulas at natutuwa siyang hindi natatakot ang lalaki na ipakita yon. Para kay Marie, napakatapang ng isang tao kapag inaamin nila ang mga kahinaan nila. Ipinapakita lang nito na may tiwala talaga si Kulas sa kanya. Bumalik nga si Marie sa bakery at saka tumulong sa paglilinis. Nagulat siya nang nakasunod na pala si Kulas sa kanya at inalok sila ng tulong. Nang dahil karamihan sa kanila ay babae, si Kulas ang inutusan nilang magbuhat ng mga nakakartong gamit. Wala naman silang narinig mas kikatiting na reklamo mula sa lalaki. Pagkatapos ng paglilinis nila, hinatid muna ni Kulas si Marie bago umuwi. Pagdating ng binata sa kanyang bahay, binuksan niya ang cellphone niya may bagong chat sa kanya ang kanya nakababatang kapatid. Hindi naman sinabi ng kapatid ang dahilan. Basta ang sabi lang ay tumawag siya kapag nakauwi na siya. Kaagad binuksan ni Kulas ang kanyang social media account at nakitang online ng kapatid niya. Tinawagan kaagad ni Kulas ang dalaga upang alamin kung anong gusto nito. Hello Nika, what is it? Kuya Nick, uuwi ako and I'm planning to visit you there. I know, mom already told me. Nag-usap kami kanina and she told me that you're going home. Yeah. Can I stay at your place? Naku. Kabadong sa ad Nicolas. Hindi pwede Nika. People in here think differently especially if a guy and a girl live together. Baka ko ano pang kumalat na chismis tungkol sa atin kung sakali. E di sabihin mo na lang na magkapatid tayo. Nika, you can't even hide your New Yorker accent. Masisira yung cover ko. Mamaya isipin nila Nagsinungaling pa ako sa kanila. Fine. E pala ako titira kung ganun? I mean, pwede naman kita ihanap na magandang tutuluyan. Don't worry, Nix. Hindi naman kita pababayaan kung sakaling andito ka na. It's just that. There are some things na mas maganda ko itago muna natin. Let's just tell people that I'm your guide para pwede pa rin kita makasama kapag nandito ka. Okay, fine, kuya. Anything will do as long as I can spend time with you. By the way, can I meet Ate Marina? Maybe I will let you meet her but not as my sister. Bakit parang hiyang-hiya ka naman kuya na ipakilala akong kapatid mo? It's not like that Nika. Pero ayoko mo nang sabihin kay Mariang tungkol sa atin. At tungkol sa pagkatao ko. I want her to fall for me genuinely without feeling awkward or anything. I will introduce you as my sister when the right time comes. Narinig niya ang mga reklamo ng kanyang kapatid mula sa kabilang linya. Fine. But you have to make up for hiding me. Okay, big time, kuya. I'm not talking about just spending time with me. You have to spend the real deal. Alam na kaagad ni Kulas na pera ang tinutukoy ng kanyang nakababatang kapatid. Wala na rin bago dahil bukod sa paglabas-labas nilang magkapatid, ang isa pang gusto ni Nika yung ilibre ng kanyang nakatatandang kapatid. At okay lang yun para kay Kulas. Okay Nika, I understand. May iba ka pa bang sasabihin? Hmm, Napaagang schedule ng uwi ko kuya, I'll be home in two weeks. Maybe I'll stay in Manila for a week bago ako mag-travel papunta dyan. Tinignan naman ni Kulas ang kalendaryo. Napansin niyang sa katapusan ng susunod na buwan, ay magdadalawang taon na siyang nakatira doon. Nang makalipat kasi, wala nang sinayang na oras si Kulas at nagpapansin na agad kay Marie. Iyon marahil ang nag-iisang pakay ng binata kung bakit siya lumipat sa nayon. Okay, just text me the night bago kita sunduin." Mag-iingat ka palagi. Pagkatapos magpaalam ng kapatid niya, pinatay na rin ni Kulas ang kanyang cellphone. Hindi naman na umaasa ang binata sa pamamasada dahil sa investments niya kaya anumang nakukuha niya sa pamamasada ay iniipon niya. Binuksan niya ang box na pinaglalagyan niya at kumuha ng limang daan. Balak niyang bumili ng regalo sa lola ni Marie sa darating na kaarawan nito. Naging malapit na rin ang loob ni Kulas sa matanda dahil sa panliligaw niya kay Marie botong botorin rin kasi ang lola ni Marie sa kanya, kaya napalapit ang loob niya sa matanda. Kahit na magagabi na, lumabas si Kulas at pumunta sa isang bukas na cake shop. Para kay Marie ba itong pinareserve mo? Tudyo ng babaeng nagbibenta. Umiling naman si Kulas. Hindi, para sa iba to. Nagsawa ka na ba sa babaeng yun? Sa bagay, pabebe din naman kasi siya. Nakukulas, tama nga ang sinasabi namin magsawa ka rin. Sino ba naman kasi siya, 'di ba? Nakaramdam ng inis Nicolas. Si Isa pang katanungan sa isip niya ay kung bakit mas magaling pang magreklamo ang ibang tao sa panliligaw niya kay Marie, samantalang hindi nga siya minsan nagsalita na masama tungkol sa dalaga. Saan naman nakuha 'yan? Prente? ngunit inis na tanong ni Kulas. Naku, halata naman kasi magsasawa ka sa kanya. Isa e, tagal mo na ba naman nanunuyo, 'di ba? Hindi para kay Maritong cake, pero para din sa kasiyahan niya. Hindi naman ako magsasawang ligawan si Marie. Marami pa namang iba dyan sa paligid, Kulas. Hindi ko maintindihan kung ba't patay na patay ka kay Marie samantalang gwapo ka naman. Kung tutuusin nga, marami nagkakagusto sa'yo. Kahit pa lahat ng babae dito sa bayan na magkagusto sa akin, kung hindi naman sila si Marie, ay aayawan ko pa rin. Mukhang nang hinayang ang babae, kaya napatunayan ni Kulas ang suspestya niya. May gusto sa kanyang tindera kaya't pilit niyang sinisiraan si Marie. Umalis na rin si Kulas pagkatapos niyang mabayaran ng binili. Umuwi na lamang siya upang palipasin ang inis na nararamdaman niya sa babaeng nagtitinda. Lumipas pa ang mga araw hanggang sa dumating nga ang kaarawan ng lola ni Marie. Bandang alas tres nga, nagtungo sa bayan si Marie upang bumili ng ilang rekados para sa lulutuin niya. Nagulat siya nang pauwi sila ni Kulas ay tumigil ang tricycle sa isang cake shop. Pinanood ni Marie na bumaba si Kulas at pagbalik nito ay may hawak na cake. O oh, ano yan, Kulas? Tanong niya rito. Cake, bebe ko. Malokong sagot ng lalaki. Hindi yon, Alam kong cake yan. Pero ba't may dala ka niyan? Huwag mong sabihin para kay Lola yan. Eh di, hindi ko sasabihin. Kulas na pag-usapan na natin to, di ba? Chill ka lang muna, Mari. At saka, kahit naman magalit ka ngayon, wala ka na rin magagawa. Nabili ko na eh. Ano gagawin natin dito? Napabuntong hininga ang dalaga dahil sa kakulitan ng manliligaw niya. Binigay ni Kulas ang cake sa kanya bago bumalik sa pagdadrive ang lalaki. Pagdating nila sa bahay, nadat na nila ang matanda na nakaupo sa labas. Lola, andito na po kami. Masiglang bati ni Kulas habang binibitbit ang mga napamili ni Marie. Happy birthday po. Lumapit ang lalaki at saka nagmano sa matanda. Lihim naman na pangiti si Marie sa ginawa ng lalaki. Marami-rami din kasi ang nanligaw sa kanya bago si Kulas. Pero ang binata lang nagpakita ng paggalang sa kanyang lola. Mahal na mahal ni Marie ang kanyang lola. Kaya ang sino man na hindi magugustuhan ng matanda, ay ayaw na rin ni Marie. Kaya malaking bagay na malapit si Kulas sa matanda. Lola, alam niyo bang bumili ng cake niyo si Kulas? Pambungad naman ni Marie na makalapit sa ginang at sa kanagmano. Naku iho, ba't ka naman mag-aaksaya ng pera sa akin? Sana itinabi mo na lang. May naitabi po akong pera, lola. Sadyang pinag-ipunan ko rin talaga to para regalo sa inyo. At saka, nagsasawa na rin kasi ako sa benting napay ni Marie. Biro ng binata. Sumama ang tingin ni Marie kay Kulas. Sige, sa susunod sa akin ka na magsasawa. Natawa si Kulas dahil sa pamumula na mukha ni Marie. Mukhang nainis talaga ito sa tinura ng lalaki. Ay, mas magandang regalo sana kung magkatuluyan kayo ng apokono. no? Tudyo ng matanda habang nakatingin kay Kulas. O nga ho eh. Ang kaso, stricto yata ang utak ni Marie. Ayaw payagan ng puso niyang mahalin ako. Umirap naman ang dalaga sa hangin. Ang corny mo, tulungan mo na lang magluto sa likod. Parang asong sumunod sa amo si Kulas. Nakangiti pa siyang bitbit -bit ang mga gamit na punta sa kusina. Naging maayos naman ang naging kaarawan ng lola ni Marie. Hanggang sa lumipas na naman ang araw at bumalik na naman sa araw-araw na bangayan si Kulas at Marie. Sa araw na ito ang biyahe ng kapatid ni Kulas papuntang probinsya. Nakahanap na rin si Kulas ng tutuluyan ng kapatid na apartment. Maaga pa lamang, pagkatapos yung ihatid si Maria ay nagabang na siya sa terminal ng bus para hintayin ang kapatid niya. Mas madali kasi kung pampublikong sasakyan ang gagamitin ng kapatid kumpara sa sarili nitong sasakyan. Nang makita ang kapatid, kahit na nananabik, pinigilan pa rin ni Kulas ang sarili na yakapin si Nika dahil maraming tao ang makakakita. Ngumiti lamang siya at saka ang gamit ng kapatid. Bago pa andarin ang tricycle, narinig niya ang pagbulong ni Nika. I miss you kuya. Pinaandar ni Kulas ang tricycle at nang makapasok sila sa apartment ni Nika, saka lang niya niyakap ang binata. I miss you so much Nika. I miss you too kuya. Masaya ako nakita tayo ulit. Ako rin. Nakangiting sambit ni Kulas. Kumain ka na ba? Bumili ako ng pagkain sa labas kanina para may kainin ka na agad. Oh yes, I'm so hungry. Masayang sambit ni Nika. Nilabas na lamang ni Kulas ang pagkain na binili niya. At saka inihanda yun para sa kapatid. Umupo naman sa harap niya si Nika at mukhang gutom na gutom ito. Oo oh, nga pala, iiwan mo na kita dito ah. Sumimangot naman ang kanyang kapatid. Where are you going kuya? Akala ko pa naman sasamahan mo ako during my stay here. Natawa si Kula sa pagsimangot ng kapatid. O wag kang ganyan. Pwede nang isabit ang kaldero dyan sa nguso mo sa haba niyan eh. Susunduin ko lang si Marie. Doon sa bakery tas babalik din ako. Sa tingin ko naman ay mas maganda kung hindi ka muna lalabas ngayong gabi. Mas maigi kung magpahinga ka muna. Sa bagay, the trip was tiring. Hindi talaga ako sanay sa public transportation. As much as I remember, hindi ka rin naman sanay kuya. Paano mo nagawang maging tricycle driver na ilang taon? Ngumisi si Kulas. Nika, it's the thing we do for love. Malay mo, mahanap mo rin na magiging asawa mo dito at maging labandera ka para sa kanya. Biro ng binata sa kanyang kapatid. Umirap lang si Nika sa sinabi ng kanyang kuya. Pagkatapos nilang kumain, nagmamadaling umalis si Kulas dahil kikitain pa raw nito si Marie. Gusto man ni Nika na makilala ang babaeng mahal ng kanyang kuya, pinili na lamang niya munang magpahinga. Lumipas ang isang araw pagkatapos ng pagdating ni Nika, magkasama silang magkapatid ng umagang umaga para sunduin si Marie. I am really, really, really excited to meet her kuya. To see you this in love must mean that she is an amazing person. She really is. Kakatok na sana siya sa bahay nila Marie nang lumabas ang dalaga. Good morning Marie, Nakaayos ka na? Hahatid na kita. Magandang umaga. Tanging sagot lamang ni Marie at saka sumunod sa lalaki. Laking gulat ng dalaga nang makita ang isang hindi pamilyar na muka. Napatigil pa siya sa harap ng tricycle. Napansin naman ito ni Kulas at naalalang na kalimutan niyang sabihin ng tungkol kay Nika. Ao nga pala. Siya si Nika. Namama siya lang siya rito. At nagkataon na sa akin sukay kahapon. E nakiusap kung pwede akong ako muna yung maglibot sa kanya dito sa bayan. Pumayag naman ako at baka may masamang loob pa na mag dito sa bata. Bumaling si Marie kay Nika. Ngumiti naman si Nika at sa saka kumaway. Diyan na ba kayong dalawa sa loob? Nagmamadaling buwaba si Nika. Oh no, doon na lang ako sa likod mo. Nagulat naman si Nika sa bigla ang paggalaw ng dalagang kaharap. Nang paanda rin ni Kulas ng tricycle, sumakay na lang si Marie. Sinilip niya ang side ng tricycle at nakikitang nakakapit ang dalagang kasama ni Kulas sa balikat niya. Pagdating nila sa bakery, tinulungan ni Kulas si Marie sa mga gamit niya. Hindi ka agad pumasok si Marie at hinintay pang makaalis si Kulas. Mamamasyal tayo, di ba? Saad ni Nika at naririnig ito ni Marie. Oo, magandang ang parke dito. Nakita ni Marie kung paano pumalakpak ang kasama ni Kulas. Nakaramdam ng konting inis si Marie nang makaalis ng dalawa. Napansin naman ka agad na mga katrabaho niya ang masamang timpla ng kanyang muka. Oh, ba't kanya na mukha mo? Napano ka, Marie? Umiling lamang ang dalaga at saka nagsuot ng apron. Pagkatapos nun, ay nagtungo na siya sa likod upang tumulong sa mga gawain. Dahil sa inis, hindi rin na ni Marie ang oras. Nalaman na lang niyang tanghali na nang makita ang mga kasamahan na nag-iimpake na para kumain. Oh, Himala yata at wala si Kulas ngayon. Nagaway ba kayo, Mari? Tanong ng isa sa mga kasamahan niya. Umiling naman siya. Dahil yun ang totoo. Hindi po ba kami inaasikaso si lang? Oo nga pala. May kasamang dalaga si Kulas ha. Nakita ko kaninang umaga nang siguro ay susunduin ka. Naku, ang ganda bata. Nagkasabay nga po kami. Dayo yata yun na namamasyal dito. Oo, baka yan yung sinasabi na nakararami na papalit sa'yo biro ng isa pa nilang kasama. Nagkibit balikat lang si Marie pero ang totoo ay hindi maganda ang pakiramdam niya. Nagpaalam siya sa isang kasamahan na uuwi muna siya dahil dito. Tinex niya si Kulas at saka siya nag call para siguraduhin makikita ng lalaki ang mensahe. Wala pang kalahating oras nang dumating si Kulas. Kasama pa rin ito si Nika. Nagtaka si Marie kung bakit magkasama pa rin sila. Lunch break niya na? Tanong ni Kulas. Tumangon naman siya Pahatid na lang muna ako sa bahay, hindi maganda ba pa karamdam ko eh. Hmm? May sakit ka? Pahatid na lang, kulas. Salamat. Napansin naman ni Marie ang kaagad na paglipat ni Nika sa likod ni Kulas at saka humawak ulit sa balikat ng lalaki. Pagdating nila sa bahay ng dalaga, akmang aalis sa si Kulas sa pwesto nang magsalita si Marie. Sige na, mauna na ako. Marie, ayos ko lang ba talaga? Tanong ng binata. Tumangon naman ang dalaga. Huwag ka Bukas sa bukas, magiging ayos din ako. Ingat ka. Magpahinga ka ng maayos. Nag-aala lang sambit ni Kulas habang naglalakad papalayo sa kanya si Marie. Magmula noon, ilang araw na rin napansin ni Marie ang kakaibang relasyon ni Nika at Kulas. Hindi makapaniwala ang dalaga na hanggang magkaibigan na ang dalawa, kagaya ng pagpapakilala nila. Hindi rin naman siya nagtanong kay Kulas, dahil baka sabihin ng binata na sinungaling ang tingin ni Marie sa kanya. Ilang araw pa ang pinalipas ni Marie at hindi pa rin nagbago ang napapansin niya. Halatang, malapit si Kulas at Nika. May kung anong naramdaman si Marie na hindi niya maintindihan. Nung una ay kaya pa niyang baliwalain ito. Pero habang tumatagal, mas napagtatanto niyang selos na pala ang nararamdaman niya. Ilang araw pa ang pinalipas ni Marie upang obserbahan ng dalawa. Pero nang dahil sa ginawa niyang yun, mas lalo lamang siyang nagselos sa mga ito. Mukhang hindi napansin ni Kulas ang pagbabago ng pagtrato ni Marie sa kanya. Kaya inisip na lamang ni Marie na tunay ngang napalitan na siya sa puso ng binata. Kinimkim ng kinimkim ni Marie ang sama ng loob. At dumating na nga ang araw na naisipan niya wag na magpakita kay Kulas. Inagahan niyang pumasok upang hindi na siya ng binata kung sakaling susunduin siya nito. Tuwing umaga kasi magmula na dumating si Nika, hindi na gaano nakakausap ni Kulas ang dalaga dahil nakatuon kay Nika ang atensyon nito. Nagdulot yun ang pagtataka kay Kulas, lalo na nang sabihin ng lola ni Marie na maagang umalis ang dalaga. Inisip na lamang na binata na may kailangan gawin si Marie at hindi na siya makapaghintay kaya hindi na nagpasundo ang dalaga. Ba't wala daw siya kuya? Nauna na raw, hindi naman sinabi kung bakit umalis ka agad. Does she usually do this? Umiling ka agad si Kulas. Hindi, ngayon lang nangyari to eh. Kung maaga siyang umalis, tumatawag naman sa akin yun. She calls you? Takang tanong ni Nika. Oo naman, bakit? Wala kuya, I just find it weird na alam pala niya ang number mo. But I haven't seen you text or talk to her with your phone. Napaisip naman si Kulas. Mukhang tama ka Nika. Hindi ko na nakakausap si Maria. Hindi kaya umiiwas siya sa'yo kuya? Ba't naman niya gagawin yun? Well, I noticed that the past day she's been glaring at me. I didn't want to tell you because it might Cause a fight pot? But... Anong glaring? Iniirapan ka niya? Takang tanong ni Kulas. Minsan, kuya. Minsan din ay nakikita ko masama talaga ang tingin niya sa akin. Napabuntong hininga si Kulas. Parang hindi si Maria na. Mabait yun. I know, kuya, and I believe you. Pero naisip ko lang hindi kayo nagsiselo siya. I mean, I've seen those eyes before. Ganon tumingin ang mga kakilala kong nagsiselos. Napanghinaan naman ng loob si Kulas. Hindi kaya galit siya sa akin? Nataranta naman ang lalaki. Nagsisisi siya dahil hindi niya napansin ang pagbabago ni Marie. I think I should talk to her. Hindi na po ako sasama kuya. Baka mas magalit pa si Marie kapag nakita niya tayo magkasama. Napansin ni Kulas ang malungkot na aura ng kanyang kapatid kaya kinausap niya muna ito. Hey, are you okay, Nix? Tumangon naman ang nakababatang kapatid ng binata I'm fine. Why? You don't look fine to me at all. <sighs> I just feel guilty. Sabi mo ngayon lang siya naging ganito sa'yo. What if she acted like that because of me? Umiling naman ang binata. No, wala ka namang responsibilidad kay Marie. Ako ang may kasalanan. Umalis na rin si Kulas upang hanapin si Marie. Wala ito sa bakery, kagaya ng sabi ng kanyang lola. Tinanong niya ang ilan sa mga bantay at nasabi nilang umalis doon dalaga para mamalengke. Nagabang na lang si Kulas sa tapat ng gate ng palengke at makalipas na ilang minuto, dumating nga si Marie dala ang isang basket. Kaagad na lumapit si Kulas upang sana alalayan ng dalaga pero umiwas ito. Halika na Marie, ihahatid na kita. May nakausap na kasi ako maghahatid sa akin, Kulas. Bakit di mo ako tinawagan? Umiwas ng tingin ng dalaga. Sige na, Kulas, baka busy ka rin. Marahang bumuntong hininga si Kulas. Umiiwas ka ba sakin dahil kinika? Napansin ang binatang pagkunot ng noon ni Marie. Doon pa lang, nakumpirma niya na may sama nga ito ng loob sa dalaga. Sunduin kita mamaya ang gabi, Marie. Labas tayo, oh. Miss na kita. Sinubukan ni Kulas na haluan ng biro ang huling parte. Pero alam niya sa sariling totoo yun. Miss na miss niya ng kasama si Marie kahit papalagi silang nag-aaway. Baka magpapahinga rin kasi ako na maaga eh. Nakagat ni Kulas ang sariling labi. Marihuli na to, pangako. May mga gusto lang ako sabihin sa'yo. Pagkatapos ito, hindi na kita guguluhin. Malumanay na sambit ni Kulas. Nasaktan si Marie sa sinabi ng lalaki. Sa isip niya, totoo nga ang sinasabi ng iba na napalitan na siya sa puso ni Kulas. Hindi lamang niya matanggap na ang ilang taong paliligaw ng lalaka ay basta-basta nalang mawawala dahil sa kasakasamang babae nito. Sige, tayo ang dalawa lang naman, di ba? Tumango naman si Kulas. Oo, susunduin kita. Pilit na ngumiti si Marie. Asaan ko yan? Sumakay na sa iba si Marie. Hinayaan naman ni Kulas ang dalaga, sa bumalik sa apartment ni Nika. Hey Nix, I need your help. Humahangos na sambit ng lalaki sa kanyang kapatid. Nataranta naman si Nika. What is it, kuya? Magdi-dinner kami ni Marie. I want it to be romantic as ever. Can you help me? Uh, I passed by a nice restaurant ang pumunta ako dito. I think that would be romantic. I don't have my car. Iuwi mo na lang siya. Ipagluto. Or you can do it in your backyard. I can help you decorate the place. Tumango si Kulas. Nagmamadali silang pumunta ni Nika sa bahay ng lalaki. Iniwan niya roon ang kapatid upang mag-ayos samantalang siya naman ay nagtungo sa palengke upang mamili ng mga pansahog. Alas tres na nang matapos ang ginagawa niya. Hinatid niya ulit si Nika sa apartment nito at saka umuwi ulit para magluto. Sinigurado ni Kulas na yung paborito ni Maria ang kanyang ihahanda. Pagkalipas ng dalawa at kalahating oras ng pagluluto, natapos na rin sa wakas si Kulas sa kanyang ginagawa. Nagpahinga lamang siya at saka gumayak na rin upang sunduin ang dalaga nang galing na si Marie sa kanyang trabaho, kaya dumiretso na sa bahay nila si Kulas. Marie, dito na ako! Sigaw niya at nasa labas pa lamang ng bahay nito. Sandali lang! Hinintay niya si Marie sa kanyang tricycle. Nagulat siya na lumabas ang dalaga dahil nakaayos ito. May kolorete sa kanyang muka at mas naging pula ang labi. Saan tayo pupunta? Hindi mawari ni Kulas pero may kakaiba sa aura nito. Sa bahay lang. Hindi niya kasi akalaing mag-aayos si Marina ganito. Okay lang ba sa'yo? Oo naman. Bakit naman hindi? Nakakahiya kasi. Baka akala mo sa magandang lugar tayo pupunta ta sa bahay ko lang pala. Walang problema sa akin yun, Kulas. Gusto ko lang magpaganda para sa iyo ngayon. Mahirap para kay Marina aminin yun. Pero sa isip niya, baka huling labas na nila ng binata. Kaya inisip niyang maigi kung magpapaganda siya para dito. Walang araw na hindi ka naging maganda sa paningin ko, Marie. Tahimik ang naging biyahe nila papunta sa bahay ni Kulas. Nagulat si Marie nang dalhin siya ng binata sa likod ng kanyang bahay. Merong nakalatag na humot doon at saka isang bukay ng bulaklak sa ibabaw noon. Ano to, Kulas? Takang tanong ng dalaga. Saglit lang, Marie, may kukunin lang ako sa loob. Maupo ka muna doon. Nagtataka man, sinunod pa rin ni Marie ang pakiusap ng binata moposya sa kumot at mabilis lamang sumunod si Kulas dala ang dalawang tray na puno ng pagkain. Ipinagluto kita sana magustuhan mo. Para saan ang lahat ng to, Kulas? Tanong ng dalaga, ngunit hindi sumagot ang lalaki at nagpatuloy lang na maglagay ng pagkain sa pinggan. Kulas, pansinin mo naman ako. Sa wakas ay bumaling na si Kulas sa kanya. Gusto ko lang. Deserve mo to, Marie. Anong... Anong nagawa ko? Kain muna tayo? Mag-uusap naman tayo mamaya eh. Nanahimik na lang si Marie at saka tahimik na kumain. Makalipas ang halos kalahating oras, natapos na ang pagkain ng dalawa. Hinintay ni Marie na magsalita si Kulas pero wala talagang imik ang lalaki. Kulas, may gusto ka bang sabihin sa akin? Tanong ni Marie na hindi na makatimpi dahil sa pananahimik nilang dalawa. Mabilis namang umiling si Kulas sa tingin ko ay nasabi ko na dapat sa iyo ang gusto kong sabihin. Ba't mo ako inibita rito? Gusto ko lang sanang tanungin kung galit ka ba sa akin, Marie? Parang napapansin ko kasi umiiwas ka. Totoo ba yun? Nagsasawa ka na ba sa panliligaw ko? Dahan-dahang umiling si Marie dahil naguguluhan siya. Kulas! Ang alam ko ikaw ang nagsasawa na sa akin kaya inibita mo ako dito kasi titigil ka na sa panliligaw, di ba? Tama ako? Hindi ako nagsasawa sa iyo, Mari. Naisip ko lang na tumigil dahil baka nakakagulo na ako sa buhay mo. Hindi ba't mas gusto mo si Nika kaysa sa akin? Tanong ng dalaga. Ano? Nika? Kulas, huwag ka namang magmaang maangan, oh. No? Hindi ko alam kung ano sinasabi mo, Mari. Nagalit ang dalaga dahil pakiramdam niya. Niloloko lang siya ni Kulas. Eh, sino yung babaeng lagi mong kasama? Akala mo ba hindi ko alam na meron kang palaging hinahatid sa malaking bahay? Palagi kayo nakikita na ibang tao na magkasama. Bakit kulas? Napalitan na ba ako? Hindi mo na ba ako mahal? Namamangha pa rin si Kula sa inaasta ng dalaga. Nagsiselos ka ba, Marie? Malamang, magagalit ba ako kung hindi? Bakit? Napahila mo sa sariling mukha si Marie. Hindi pa ba halata, Kulas? Mahal kita! Mahal na mahal kita at sobra sobrang nasasaktan ako kapag nakikita ko kayo magkasama ng babaeng yun. Nagmistulang paiyak na si Marie kaya hindi lang na siya ni Kulas para patahanin. Huwag ka nang umiyak. Wala lang yun. Kulas naman eh. Alam ko naging malupit ako. Naging madamot ako ipakita yung nararamdaman ko. Patawarin mo ako. Lihim na natawa si Kulas dahil nakitan siya sa sinabi ng dalaga. Kagaya ng palagi kong sinasabi sa iyo, Marie, Okay lang kahit kung kailan mo gusto akong sagutin. Kung ayaw mo nga sagutin ako ngayon at napipilitan ka lang dahil sa selos, ayos lang sa akin. Baka naman dahil ayaw mo na talaga ako maging girlfriend. Marahang hinalika ni Kulas ang noon ng dalaga. Ayaw ko lang na nagmamadali ka. Sa tingin ko ay sapat ng dalawang taong paghihintay mo, Kulas. Naguluhan pa noong una ang binata. Mari ang ibig bang sabihin? Tumango si Marie at saka niyakap ang binata. Oo, sinasagot na kita. Hindi ka agad rumihisor sa utak ng binata ang kanyang narinig. Ilang segundo pa, bago siya tuluyang nasiyahan sa sinabi ng dalaga. Tayo na? Girlfriend na ba kita, Marie? Tumango ulit si Marie at saka natawa na makitang hindi pa rin makapaniwala si Kulas sa nangyari. Kulas, ngayong tayo na lalayo ano ba sinika para sa akin? Natigil naman si Kula sa sinabi niyo ni Marie. Doon niya napagtantong talagang nagseselos ang dalaga na kanyang nobya na ngayon sa kanyang kapatid. Marie, mahal kita, pero hindi pwede yan. Halata sa mukha ni Marie na malungkot siya. Bakit hindi? Eh kasi mahal, kapatid ko si Nika. Mas lalo pang naguluhan si Marie. Ano? Paano? Napabuntong hininga si Kulas at napagdesisyon ng aminin na ang totoo niyang pagkatao kay Marie. Maupo muna tayo mahal, may aaminin kasi ako. Mangako kang hindi mo babawiin ang desisyon mo. Nag-aalangan man ay tumango pa rin si Marie. Ano ba yon Kulas? Hindi totoong mahirap ako. Yun pa lamang ang nasabi niya ay nanlalaki na ang mga mata ni Marie. Ano? Mahal magpapaliwanag ako, makinig ka muna sa akin. Ang totoo kasi niyan, anak ako na mag-asawang negosyante. Nagmula ang pamilya ko sa Cebu bago kami lumipat ng Maynila. Meron akong kaibigan at tiga rito at nung bumisita ako nakita kita. Mari noon pa lang, alam ko ng gusto kitang ligawan. Lumipat ako rito at nagpanggap na tricycle driver. Dahil sa totoo lang, yun lang na naisip kong paraan para mapalapit sa'yo. Naiwan sa Maynila ang mamit daddy ko. Dahil ang nag-iisa kapatid na si Nika, nagpunta sa Amerika para doon mag-aral. Ngayon na kami nakita ulit kaya sinusulit namin ang oras. Ilang minutong hindi nakasagot si Marie dahil sa ipinagtapat ng kanyang nobyo. Kulas. Bukod dun, ano pang hindi totoo tungkol sa'yo? Umiling ang binata. Yun lang. Yun lang ang tinatago ko sa'yo, Marie. Lahat ng ipinakita at pinaramdam ko sa'yo totoo. Kulas, bakit? Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Marie, hindi mo naman babawiin ang sagot mo, di ba? Umiling naman ang dalaga. Kulas, mahal kita. At hindi yan mababawi ng kung ano man ang sinabi mo akin. pero... Sadyang nalilito lang ako. Marie, gusto kita ipakalala sa mga magulang ko sa tamang panahon. Matatanggap ba nila ako? Kahit hindi tayo pareho na estado sa buhay? Agad namang tumangus si Kulas. Kilala ka na nila. Gusto ko lang na formal kita ipakilala sa pamilya ko. Nahihiya ako. Nung mga nakaraang araw naiinis ako kay Nika. Palagi ko siyang iniirapan sa tuwing iningitian niya ako. Hindi kaya magalit sa akin ng kapatid mo, Kulas? Kaya nga inimbita kita dito dahil sabi ni Nika, halata raw na nagsiselos ka. Hindi ako naniwala dahil akala ko hindi mo ako mahal. Pasensya na at matagal kitang pinagkintay, Kulas. Hinalika ni Kulas ang noon ng kanyang nobya. Wala kang dapat ihingi ng tawad mahal. Palagi ko namang sinasabi sa'yo, di ba? Ayos lang na huwag ka magmadali. Ngayong tayo na? Aalis ka na ba dito? Ha? Nagtatakang tanong ni Kulas. Akala ko gusto mong tumira dito hanggat may pa si Lola. Tumango naman si Marie. Naisip ko na baka gusto mong umuwi ng Maynila. Pwede. Hindi. Dito lang ako. Dito ko na rin gustong tumira kasama ka. Paano ang mga magulang mo? Uuwi na rin naman next week si Nika sa Manila. Sa susunod na bisita niya rito, kasama niya na ang mga magulang ko. Doon kita ipapakilala sa kanila. Sobrang abala naman sa kanila kung sila pa ang bibisita sa atin. Mahigpit na niyakap ni Kulas ang kanyang nobya. Wala yon sa kanila mahal. Niyakap pabalik ni Marie ang binata. Salamat Kulas. Salamat dahil nagawa mo akong hintayin. Salamat nagawa mo akong pagtiisan. Alam ko sa sarili ko na kapag ako ang nalagay sa posisyon mo, mabilis akong susuko. Sa so, totoo lang hindi ko alam kung ano nakita mo sa akin at pinili mo ko. Natawa si Kulas. Maging ako naman, Marie. Hindi ko may paliwanag kung bakit hindi ko magawang sumuko sa'yo. Aaminin ko nahirapan din ako nung nanliligaw ako. May mga pagkakataong gusto ko na lang tanggapin na hindi mo ako magugustuhan. Pero alam ko sa sarili ko na hindi ko kaya. Iniisip ko noon, hihintayin ko muna makita kang masaya sa piling ng iba bago kita sukuan. Mahal kita, Kulas. Napangiwi ang lalaki dahil sa tinawag sa kanya. Actually, mahal. Isa rin yan sa mga tiniis ko. Ang bantot kasi talaga ng pangalan Kulas para sa akin eh. Hindi ba pwedeng tawagin mo na ako sa ibang pangalan? Ano ba ang gusto mo itawag ko sa'yo? Wait, Let me introduce myself to you again. I'm Nicolas, but you can call me Nico. Nico? Hindi bagay. Mas gusto kong kulas ang tinatawag sa'yo. Para kasi hindi kita kilala ko Nico eh. Sumimangot si Kulas. Dalawang taon nga ako ng ligaw tapos papalitan ko lang ang pangalan ko. Hindi mo na ako kilala agad? Eh mas komportable kasi ako sa Kulas eh. Pakaramdam ko dun kita minahal. Pabirong bumuntong hininga si Kulas. Paano naman ako minahal ng isang taong tulad mo? Ikaw naman ang tawag ko sa'yo? Marie? Sugar pie? Honey bunch? Mahal? Oo na, kulas. Gets ko naman kung anong gusto mo sabihin. Mahal mo ako. Ano na lang pala? Tawagin mo na lang akong mahal. Kitang kita ni Marie ang paglaki ng ngiti ni Kulas. Oo na, sige na, mahal. Hindi na rin napigilan pa ni Kulas ang sobrang kasiyahan Nagtatatalon siya sa tuwa habang sumisigaw na, Tinawag akong mahal ni Marie! Kinailangan pang takpan muli ni Marie ang bibig ng kanyang nobyo upang hindi sila makaistorbo sa kapitbahay. Gusto sana ni Marie na manatilid sa bahay ng lalaki ng gabing yun dahil ayaw niyang mag-drive si Kulas ng sobrang dilim. Pero nagpumilit pa rin si Kulas na ihatid siya sa bahay nila. Pagdating nila sa bahay, sinalubong sila ng lola ng dalaga. Magandang gabi po lola. Oh, Mabuti naman at nandito na kayo. Akala ko ay dinukot mo na ang apo ko. Ikaw kulas ha? Dahil ba sobrang pakipot itong si Marie kaya nagtagal kayo? Natawa naman si Kulas. Munti ko na nga pong gawin yun lah. Mabuti na lang at sinagot na ako ni Marie. Mukhang nagulat naman ang matanda. Totoo ba itong narinig ko o nananaginip ako? Natawa naman si Marie sa sinabi ng kanyang lola. Hindi po kayo nananaginip lah. Sinagot ko na po si Kulas kanina lang. Ay kung ganun, dapat magdiwang tayo. Sa wakas tapos na rin ang kalbaryo mo. Sige po hula, maghahanda po tayo bukas na bukas din. Tinapik na matanda ang likod ng lalaki. Biro lang apo, ang gusto ko ay itabi niyo ang pera at sana rin nalagaan mo ang apo ko. Alam mo namang mahal na mahal ko yan, di ba? At alam ko din na mahal mo siya, iho. Hindi po problema sa akin ang pera, la. Lalo na kung para po sa apo niyo, at para sa inyo. Mahal, sa tingin ko mas maigi ko sa ibang pagkakataon na lang natin sabihin kay Lola ang totoo. Gabi na rin kasi, kailangan na nating magpahinga lahat. Sabihin ng alin apo. May pagtatapat po si Kulas, pero sa ibang araw na lang po Lola, magpahinga na po tayong lahat. Sige mahal, uuwi na rin ako. Dito ka na, gabi na rin. Hindi na magandang magmaneho. Dito ka na lang matulog. Pero hindi na ituloy ni Kulas ang sasabihin dahil sumabad na ang lola ni Marie. Matanda na kayong dalawa. Normal na lang kung ano man ang gagawin nyo. Lola, wala naman po kaming gagawin. Ay bakit naman wala? Ayaw nyo bang maabutan ko ang apo ko sa tuhod? Pakiramdam ni Marie ay umakyat ang kanyang dugo sa muka. Matulog na nga po kayo lola baka mamaya ko ano pa yung kababalaghan na maisip nyo. Umalis na rin ang matanda pagkatapos noon. Dahil sa sinabi niya, Nagkaroon ng saglit na hiyaan si Nakulas at Marie. Dito na lang ako sa sala niyo matutulog, mahal. Sigurado ka ba? Magiging komportable ka ba dito? Tumango naman ang lalaki. Nasanay na rin kasi ako natutulog sa tricycle kaya wala nang kaso sa akin kahit saan ako matulog. O siya, sige na nga. Hintayin mo ako rito, ikukuha lang kita ng kumot at unan. Saglit na kinuha ni Maria ang mga gamit ni Kulas. Pagkatapos nun, humalik na rin siya sa nobyo at saka nagpaalam na matutulog. Kinabukasan, mabilis na kumalat ang balitang sinagot na nga ni Marie si Kulas. Kagaya ng nakagawian, hinatid ni Kulas ang kanyang nobya sa bakery. Bago umalis, nagpaalam pa si Kulas sa paraang malalaman ng lahat na sila na ni Marie. Mahal mo mamasada muna ako ah, susunduin kita tas uuwi tayo sa bahay natin. May diin ang huling sinabi ng lalaki at hindi nakaligtas sa pangaasar ng mga katrabaho si Marie. Sa wakas, sinagot mo na rin si Kulas. Sambit ng may-ari ng bakery. Alam ko, dito talaga kayo pupunta eh. Akala ko, darating pa ang araw na ipapamana ko sa mga anak ko tong bakery bago masagutin ang lalaking yun. Pero malakas ang paniniwala kong magkakatuluyang kayong dalawa. Matagal na po siyang naghihintay. Sa tingin ko naman ay napatunayan niya na yung pagmamahal sa akin. Oh, Baka paabutin mo ng sampung taon bago mo pakasalan Maria. Biro pa ng isa sa kasamahan niya. Hindi rin siguro. Sa tingin ko kailangan na namin magsama ng maikling panahon. At kung handa kami pareho, hindi na rin ako magsasayang ng oras sa pagpapakasal na kami. Hindi napigilan ng mga kasama niyang asa rin siya. Paano ba naman kasi halatang halata na masaya si Marie ngayong magkasama na sila ng kanyang nobyo? Kakaiba ang mga ngiti niya kaya alam niyang tunay ngang masaya ang dalawa. Lumipas din ang ilang buwan, tumira na sa si iisang bahay si Kulas at Marie. Tuwing Sabado at linggo na lamang umuuwi si Marie sa kanyang lola dahil inuuwi na siya ni Kulas. Formal na rin nagkakilala si Marie at si Nika bago ito bumalik ng Maynila. Humingi ng tawad si Marie dahil sa inasta niya, pero laking tuwa naman nang malamang masaya si Nika para sa kanila. Bumisita din ang mga magulang ni Kulas sa probinsya at nakilala nila si Marie. Mabilis din kumalat sa buong bayan ang tungkol sa pagkataon ni Kulas. Dahil inamin niya ito sa ilan niyang kaibigan, nakaagad naman pinagkalat sa ibang tao. Sigurado ka ba dito ka magpapatayo ng negosyo? Tanong ni Marie habang tinitignan nila ang lupang binili ni Kulas. Oo mahal, naisip ko rin maiging magsimula tayo ng buhay dito. Paano na ang nila mahal? Ayaw mo bang umuwi doon? Sa tingin ko naman ay mas maraming oportunidad doon kaysa dito sa probinsya. Totoo naman, pero mahal din na mabuhay doon. At saka mas gusto ko dito sa Nayon. Simple lang pero napapahalagahan ko ang buhay. Bukod pa ron, alam kong ayaw mong iwan ang buhay dito. Dito na lang tayo magkasama. Kasama ang magiging anak natin. Sa sinabi niyo ni Nicolas, ay hinaplos niya ang tiyan ni Marie. Kagaya ng sabi ng kanyang lola, sa maikling panahong nagsama sa isang bahay si Maria at Kulas, nagkaroon agad sila ng pagkakataong magkaroon ng anak. Napag-usapan din nila na pagkatapos mga anak ni Marie, ay saka lang nila aayusin ang kasal nilang dalawa. Sa tingin mo mahal, paano kaya ang hinaharap natin? Hindi ako sigurado, pero alam ko magiging masaya tayo. Niyakap ni Marie si Kulas at sa kahinalikan nito, hindi pa rin siya makapaniwala na magkakaroon na sila ng pamilya ng lalaking ilang taong nagtiis na ng ligaw sa kanya. Naging madali ang pagmamahalan nila at pakiramdam niya sulit na sulit ang panahong nagligawan sila dahil walang kapantay na kasiyahan ang kapalit nito. Totoo nga ang sinasabi ng mga tao na ang totoong nagmamahal kayang maghintay para sa tamang panahon. Makalipas nga ang ilang buwan pa ay nanganak na si Marie. Binigyan sila na isang gwapong bata na halos kamukhang kamukha ni Kulas. Nagpakasal sila kasabay ng binyag ng anak nila at nagpagawa si Kulas ng bagong bahay nila sa probinsya. Nagsimula na rin ang panibagong negosyo ang lalaki kaya tumigil na siya sa pamamasada. Ginagamit na lamang niyang tricycle para ihatid si Marie sa bakery dahil ayaw namang umalis ng babae sa kanyang dating trabaho. Ngayon, meron na silang limang taong gulang na anak, si Marco, na palaging sumasama sa ama niya. Tay, gusto ko maging tricycle driver pag ko. Tumawas si Kulas sa sinambit ng kanyang anak. Ayaw mo ba maging engineer o polis? Umiling si Marco. Ayoko po, gusto ko mag-drive-drive lang sa bayan. Hindi ko pa sasakayin yung kaaway ko. Tukoy niya sa mga kalaro niyang hindi niya kasundo. Napansin naman ni Kulas ang pagsimangot ng kanyang asawa Hanggang sa makarating sila sa bahay, ay nakasimangot si Marie. Mahal, may problema ba? Ikaw! Ikaw ang may problema! Ikaw ang problema ko! Napatitig si Kulas sa asawa dahil wala siyang maalalang ginawa niyang mali. Bakit ako? Ni hindi ka man lang humalik sa akin o umalis ako? Doon natawa si Kulas. Niyakap niya ang asawa at saka pinaulan na ng halik ang buong muka nito. Kadiri kayo na ni tatay. Kung di kami kadiri, wala ka. Sagot naman ni Kulas na hindi intindihan ng anak. Kulas, huwag mo lasunin ang isip ng anak ko, baby ko yan. Hindi na ba akong baby mo, mahal? Tatay, ang tanda mo na paano ka naging baby. Hinabol ni Kulas ang anak na tili ng tili. Natawa na lang si Marie habang pinapanood ng kanyang mag-ama. Hindi pa rin siya makapaniwalang ang tricycle driver na nangungulit sa kanya noon ay kasama niya na sa buong buhay niya ngayon. The End At dyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang My Rich Tricycle Driver Written by Avi Del Fuero.